View dito. Hello mga Iskalawag! So, andito na naman kami, no? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga Iskalawag. So, for today's vlog mga Iskalawag, ipapasyal namin kayo or itutour sa Bakawan or Bakawan or sa So, mga Iskalawag, sawahan nyo kami kasi ipapakita namin sa inyo kung ano o kung gaano kaganda ang mga Bakawan dito sa amin. So, let's get it on mga Iskalawag. Ganda dito kayo, no? Oh. Ganda. Green. Yun, ibon. Yun, dyan. Bumangga tayo. Daming ibon, no? Ibon. Yan, ibon. Silong sila dito. Daming ibon dito, guys. Wala na pa. Papasyal sila rito.
Kaso ganda rito guys. Marami. Shout out din sa among tanang suporta sa amo guys. Salamat kayo inyong tanan guys. Ug shout out sa din ni Jason Villarino. Thank you guys. Shout out to ni Erins Mendoza. So thank you guys. Ug shout out sa din ni Ninya Villarino. Shout out sa inyo guys. Thank you kayo sa inyong pagsuporta sa among video guys. Keep safe inyong tanan guys. Go